Yan, nagbigay na po tayo ng mga pagkain nila. So, 2 beses lang po ang magpakain. Pero minsan 3 beses. Pero mostly 2 beses lang po ako kasi ang isang chicken po, kagaya ng mga ganito, is allow lang 110 grams. Yan yung pundulong roaster natin. Ito roaster natin. Yan, ito po nakakatawan tingnan lang yan, kumakain sila. Tingnan natin yung ating mga dito. Yan, mga native. Yan. Wala nag-busy tayo marami tayong ginagawa. Namimiss ko mag-vlog. Ito po ang mga starring. Ay, kaya po Shout out. Kumusta kayo po lahat dyan? Shout out mo yung asawa mo. Shout out mo. Ramon. Kumusta ka? Huwag kang masungit. Huwag kang masungit. Sinusungitan mo sa apasok, baka hindi na uwi. Ba? Sabi niya, matutukin ano naman yung balbal. magtagalog ka, hindi maintindihan ng viewers natin. Anong kalo? Yes, sandali. Ano ba lulutuin mo? Ang daming Bumili ako ng galunggong. Hindi, ang daming binili. Pang 1 linggo na yata yan. Namili na ako. Pati manok. Siya po nga sakmo, bibili ng ano-ano. Aalis May ako. anak ka no? Kumain ka na. Tunikman ko yung kanina. Manyaman, Sili nila kan rin yun. Ang pipila mo. Saan? Kinanyo. Gusto ko magpunta ng tinda. Gusto ko magpunta ng Nabotas niyan. Bibili ako doon isang banyera. Sama ka? Ayun. Sa Nabotas. Fish port yun, kaya mura. Bagsakan ng isda. Banyera. Bakas tayo. Ay. Bakasan mo ko 5,000, ako 1,000, edi 6,000 isang banyera, edi Kaya mo hati tayo. Ako naman magbubuhat. Hindi ka magbubuhat. Ginagawa mo. Joke lang po yan. Joke lang po natin si Mother Dear. Balasen. Love po natin to. Lariba na ano? Arriba. Arriba yun Tingnan mo yung ginawa kong kulungan, na. Ay, napagod ako. Ang hirap pa lang gumawa ng kulungan. Tingnan mo, wala pa yung screen. Puta pa mo Tinignan mo na. Mantuk larin pating manok selin. Hindi, tinignan mo na. Ay, pa puman be ko kaya. Ayan, hindi mo napansin. Ikaw naman. Tayo. Ayan. Wala pa yung screen. Tingnan mo. Ayan, Bawal. magaling ako. Kasi pag nangyad mo anong rito. Naman kung gagawa. Kasi pag yung anak mo. Masipag yung Kaya tatang. patubig yan Ang mo rin mga stop ball. Ayaw ko yung stop ball ka na. Wala kang ginagawa. Dito yan, masalidang mamasada ko. Hindi na kaya 400. Bo, may Mas bawi meron na. yan Wow. Alas 9. Ang kaki ang alas 2. Di bawi again. Kaya tang 400, okay na yun. Kung nga magdur... Di peka na na. Wow, nagtuwa ni Bali, angin yun. Alas 11. May baboy yata. Di, sinaligay kong Sarap bago. yan, perito. Ang foreman ko niya. Dami binili, Sa Sa Angeles mo binili yan. Wow. Tingnan nyo po si Mother, 77 years old, nakakapamalingki pa. Kita mo. Dati nagkasakit, pero ngayon very very happy tayo dahil naka-recover na siya. Ano yung motor? Kita nga rapat, wala nang makaparada, karine pera. Kita nga rapat ng note. Dami naligay kitang doon. Doon kayo nagdidi ni Father Dear, no? Doon kayo kumakain. Mamorder ka, karang lapama nga. Tara ka. Kami ang kupak beef, mga nyaman. Ang pang barbecue, corrida. Oo. Ang may kasyet, kulang oso. 3 na kayo? Oo. Ba, marami na. Ang Theater, sapso, yan po pang barbecue. Ilito, sigaman po ang barbecue. Baka na paano nga karoon, parang manordo. Kanyak ka, ligang baka yung balik.
tingnan mo yung ginawa ko, mukhang kulungan naman. O, dalawang ano yan. Dalawang parte yan. O, tingnan mo na, o. Ganda, o. Tingnan po natin yung ano, itutur po kayo. Sa ginawa kong kulungan, no? So, wala po tayong experience sa paggawa ng ganyan. Lakasan lang ng loob. Yan. Gagawin po natin bahay ng mga sisiw to, yung pipisa. So, magiging dalawa po siya. Hindi pa siya kompleto, no? Wala pa yung in-order kong kulay green na screen dito. So, dalawang portion po yan. Yan. So, ang pagkakatira po nito, tira balandra lang, no? Huwag po ako masalan sa paggawa. Basta I do my best. Yan. Okay naman yung sukat niya, pare-parehas. Pero nagkatalo lang, no? Medyo pangit. Okay, naamin ko. First time ko pong gumawa nito. So, nag-search po ako. Bibili ka ng ganito. Nasa 3K. So, nagkwenta-kwenta po ako. Ito po yung mga nabili kong mga kahoy, no? Oh. So, lahat po yan, nabili ko ng 900 pesos. So, makakagawa pa ako ng ilang ganyan. So, suma total, makakatipid po ako dito. So, dahil pa pong kahoy, oh, nakagawa na ako ng isa. So, 3,000. Pero maganda naman yung binebenta nila. Kaso, isa lang yun. Sa halagang 3,000 ko, marami na akong magagawa. Oh. Ang presyo po nito is 900 tsaka 300 na cut. Pinakat po ng dalawa yan eh. Kaya yan. So ito po yung mga chicks natin. Yan. Ganyan po yun. Dito po natin ipupwesto yun. Dito sa side dito. Sinukatan ko na yan eh. Dito siya pupwesto. So napisa po natin. Bali 13 na to. Yung nakasalang natin 60. So, hindi po sila pwede magsama yung bagong pisa at saka yung nauna. Mag-aaway po sila 110%. Yan. Pasya lang po natin yung ano, medyo hindi pa po kami nakapag walis-walis. Marami pa pong daon. Yan. Ito po yung mga chicken natin. Yung kulay brown po na tubig na to, nilalagyan po natin ng molasses. Yan. Kaya kulay brown po yan, molasses po yan. Pampaganda po, marami pong vitamina, nutrients. Yan. Nakikita pa lang ako. Kala nila bibigyan ko pagkain. Mamaya, ba? Yun, may itlog na bago. Ito po around 7 months. Dalawa na po yung nangingitlog dito. Uy. Nakabago. Pasok. Hindi ka dyan. Doon ka. Pasok ka. Hindi naman nasira. Tanggal lang. Ay. Yan. So ito po yung mga manok natin. Meron po tayong brown decalb. Meron tayong Black Castro, meron tayong Rhode Island. Yan, ito dark mahogany po to. Siyempre, hindi po mawawala yung mga ating mga native, pero may iba na pong breed to. Yan. Ito po. Yan o, masarap po dito, tinola. Yan. Pwede po siyang egg type, meat type. Yan. Malasa po yan. Ito po yung kanilang Daddy Yo, si Bulik. So ang dami niyang asawa, 6. Yan. So yung mga
lalaki natin sa 2, 3, 4. Gagawa pa po tayo ng mga kulungan dito niyan. Kailangan ang isang lalaki 7 lang capacity. Yan, para ma-fertilized na lahat. Yan, yung egg. So ito yung mga dating sisiyo natin. Medyo malaki-laki na sila. Yan. So yun, kuha muna tayong pagkain nila. 1 hour later. Yan, nagbigay na po tayo ng mga pagkain nila. So 2 beses lang po ang magpakain. Pero minsan 3 beses. Pero mostly 2 beses lang po ako kasi ang isang chicken po, kagaya ng mga ganito, is allow lang 110 grams. Yan yung pundulong roaster natin. Ito roaster natin. Yan, ito po makakatawan tignan lang yan, kumakain sila. Tignan natin yung ating mga dito. Yan, mga native. Yan. Kaya na ako mangan. Ang dala mo niya karon. A few moments later. Ba, ini si Ble. Balang yung tiya pa yan. Ari ito makalelen. Ay, ito po. Merienda po tayo, guys. Halo-halo. Yan. Merienda po tayo. Special po halo-halo. Magkano? Ano kay Tina? Na? Sa ano? Para mo. Wala akong kutsara. Ay, ikaw talaga. Paano kita sasama niyan? Pupunta pa naman akong Clark ngayon. Ito po ang masarap sa ano no, sa probinsya. Sa halagang magkano to po sa? 50 pesos. Magkano? 30. 30. Mag-hi kayo po sa. Kakain kayo susis. Hindi kayo nagyayaya ha. Kaya ko blow out mo ko. Sabi mo blow out mo ko. Aya, naano pa yan? Sabi niya kakain kami sa laba. Wala nang kailangan kaya natin dito. Yung paglilibre mo, baka Nung tamo mo nito, hinakman mo pang price ka. Kana na siya. parang ano yan parang pera na, naging bato pa. Ang sarap. Ang sarap. Mga anak ka mo. Mamira. Wala naman ito tayo.
Loko niya ngayon eh. Malong may dito may kapangkong. Kasi wala nang gesto dito. Ang sarap ng manok na Apusak. Tinamaan mo yung luto. Wala ka pa pala ano yung kapunta. Ano po? Kaya mo ba? Di pwede mo rin kapangkong. Ano po? Ang manok. Gusto ko pa rin. Baka sinari po ito. Ay, makabulay ito. Meron yan eh. Ay, hindi. Meron yun. Ay, may sera. Kasalanan po Pati ito. kasantok kayo bilang na. Magdangan Hindi to. pa nga po ito. Kasalanan po ito. Binuksan mo yung kaldero, hindi mo sinara. Yung pusa kumain. Yung kasiwan niya. Yung bang sa O mag-hi kayo Apusak oh. Kaya po, Ito. halo-halo. Ito po, special, 30 pesos lang po. Marami pong sahog, kalahati. Kanya malilulwalo natin naman, lamiyak ang masal pinangaka. Ganda po Mukhang marami yung sa'yo ah. Konti yung sa'kin oh. Wala na yung sa'kin oh. Konti oh. Masinganan niya kaya. Konti yung laman ng sa'kin. Hindi parehas ang laban. Laban dyan, laban dito ha. Kami naman ay panghamin ko. Ala akong mapit. Ay, kasi dito 6, pag ganito. Bakit? Hindi na kang bakong mag-exercise ko. Makanya na ka mo. Yan tayo, umiblas ka. Surutong nga lang nakalete. Mukha na. Mandilok pa pala. Mandibili pa. Pero may blast na nga. Kasi nakulaw oh. Magatas yun. Kung kaya ka, kapi ng oras na may tungkos ba yung datang? Sana yung nila. Magreklamo yan pa mo. Lansya na lang dito ka mo. Yan lang kung sasaling alwalong inika ko niya. Ano pa mo? Hindi magalwalo ang sana. Hindi ka ano ka lang. Uy, salita ka. Tawang 5 lang yan. Local yung 1. Kaya mas kaya ay. Japan yan no. Notebook mo ngayon na. Nakakira. Ay, bukang kasakin. Kaya pa, doken tayo kaya. Ay, kamurunda pala, 100. Dor. Alya. Kaya, ay, makanya lang pati takong maana. Ma, China la red yung Japan niya. Stella pa. Alya pusak. Mataram ha pusak. Hoy, lawin mo rin kahit 30 lang. Dating na rin pala man eh. Yan, nagbibiruan po kami nila Mother dear kulitan. Yan. Ah. Kamuhan. Oh, 20 ka rin. Oh. Okay ni 35 na yan. 20. Patatas, 20. Ito yung patatas niya, hindi mo man po. Oh, tapos yung lapin din. Isa. Oh, 20. Oh, ma. Kahit rin tayo, ano din, alam mo? Alam ba ako? Oh, 30. Pinandingan 3:30 din may mama ko alas 4. Yes, alat pa na natin. Ini kain eh, makataking eh dati bubulat. Makakondisyon eh. Pero nag-nervous ako sa kanya dahil halos kulang isang buwan siya. Sa iyo. Sa iyo. Binutas niya yung bulsa namin. Oh, dati wala.
Oh, dati wala sa sarili, ngayon matindi. Ayan, no? Masayang masaya po kami ngayon. Makulit na si Mother Dear, hindi tulad dati. Sabi niya, Wala daw sa sarili. sige, kaya mo, marami ng dugong tumatagas. Ha? Na, ay, dalang bibiro yan mo. Sikuan na, natutulog ulit. Yan po ang kanyang ka-teamwork. Si Apo Kasak. Ilan no? Ayawan ng pagkain ng tatong mo. Bibalik ng dahil ng mga gumawa. Tandatin eh, may balik na. Langgewa mo. Sindak-sindak yan. Awa. Penampaling mesa na makasakmal. Bata mo mesa na siya. Ano pa kami sa ako? Tsaka magkano rin okra? Bibigyan niya pa ang ganun niya. Pili kung ayaw na. Awa, kailangan sinisindak mo. Sa akin may pag... Hindi ka kaya na pala ngayon. Hindi ka kaya na pala tayo ngayon. Ah, diyan lang ako. Pero lalakaran bilhin naman yung palengke mo. Ano yan? Kaya minsan sa akin niya. Ah. Cake tatang. Cake tatang. Hanggang saan? Ano sa palengke? Palagunang ma, oh. Magsatrasigan tayo. Huwag na mo. 30 pesos. Ano? Parang umuulan yata. Oro? Mag-ready. Hindi ka maliligo ka. Wala pa, kalingwan mo na. So, hanggang dito muna po ang ating video. Maliligo na po ako. Papunta po kami ng Clark ni Tikboy. Yan. Sige po. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye muna, Tik. Pusak, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye. Oh, sige.